Kumusta po kayong lahat? Welcome back sa ating channel at gusto ko lang i-share sa inyo yung sikreto kong ginagamit sa aking buhok at ipapakita ko po sa inyo kung ano ang ginagamit kong sikreto. Una, itong castor oil. Si castor oil, may taglay siyang omega-3 na nagpapaganda sa ating buhok. Nakakatulong din siya sa pag-grow ng ating buhok. Siyempre, para din maging shiny. At ito ang ginagamit ko. Nang dahil kasi yung castor oil, maano kasi siya, fit. Kaya hinahaloan ko rin siya ng almond oil. Ito ang dalawang ginagamit ko sa aking buhok. Castor oil at saka almond oil. I-mix ko siya 2:1. Ang ibig sabihin doon, dalawang kutsara nito at isang kutsara naman dito. I-mix ko siya kasi kung hindi ko siya i-mix sa ibang oil, masyadong maano siya, fit. Kaya yun ang ginagawa ko. Pero kung wala kayong available na almond oil, pwede siyang haluan ng coconut oil or olive oil. At ito ang gagawin ko. I-mix ko siya. Kailangan ko lang ng maliit na bowl para sa aking mixing. Of course, unahin ko muna ito. Dalawang kutsara. Kasi, mahaba kasi yung buhok ko. Kaya, dalawang kutsara ang gamit ko. Pero kung hindi naman mahaba si buhok, pwede lang 1:1. Depende na sa inyo. And then, i-mix ko siya ng maigi bago ko i-apply sa aking buhok. Ganito na siya. Oh. Siyempre guys, kailangan ko ring i-massage muna. Maano siya oh. Yung ganito. May mga white hair na ako guys ha. Pero kung pwede niyong gamitan ng ng suklay para depende na sa'yo kung ano. Kaya yung sa akin naman, kamay lang kasi minamasahe ko pa yung buhok ko, ganun. Dati guys, yung gamit ko, yung yung virgin coconut oil, yung ginagamit ko sa buhok. Kaya lang, nung nakahanap ako ng ibang paraan, through research, napag-alaman ko na ang castor oil pala ay pwedeng gamitin sa buhok. Kaya, simula noon, ito na yung ginagamit ko. Hinahaloan ko lang siya ng almond oil para hindi siya masyadong yung taba ay parang taba yung tabag. Fit. Ano kasi siya? Madikit oh. Madikit na siya. At saka, mamaya pa ako maligo. Mamayang hapon. In-apply ko siya umaga para maka-absorb siya sa buhok ko. Pero kung normally, pwede din siyang 15 to 20 minutes. Pwede na siyang anuhan. Pwede ka nang mag-shower. Or nasa sayo na kung gusto, pero pwede din siyang i-overnight. Applicable, suggested din siya na i-overnight. Kaya lang pag yung higaan mo magiging syempre maano siya kasi madikit. Dumidikit yung fit niya sa unan. Pero pwede mo naman siyang balot, pwede siyang balutin ng ano, yung nakakabalot na ganun. Pwede mo siyang balutin kung gusto mo mag-overnight sa buhok. Pero sa case ko naman, naliligo ako. Mamayang papaliguan ko ito. I-wash ko siya mamayang hapon. Ganun-ganun lang siya mag-apply. Mahirap kasi mahaba ang buhok. Pero sanay naman ako na mahaba ang buhok. Kaya okay lang siya. Massage-massage lang yung ano dito, oh. Para ano din siya. Masyadong madikit. Lalo na siguro pag hindi ko to hinaluan ng almond oil. Madikit masyado. Pero maganda din siya sa ano, sa buhok. Tapos pwede din siya dito sa eyelashes, saka dito, sa eye, dito, dito. Halimbawa ito, lagyan mo siya, tapos dito. Nakakatulong din siya pag pag-grow ng dito, saka dito. Gamit lang ng ano, ng cotton. Tapos ilahid mo siya. 10 to 15 minutes. Mag-apply ka 3 times a week. Or kaya pwede siya i-overnight. Lagyan mo dito. Nakakatulong din siya para tumaas yung dito. Pilik mata. Ano lang yun, habis. Nakabase lang yun sa research ko na nakakatulong sa pilik mata. Sinubukan ko ngang maglagay dito, oh, kasi manipis kasi yung dito ko. Kaya sinubukan ko siya, nag-apply ako ng twice a week. Kaya lang, minsan, tinatamad. Kaya, hindi, bihira na lang akong mag-apply. Pero nag-work naman yung dito ko, oh. Medyo, umano siya, dumami. Sa totoo, maano lang siya, manipis. Pero ngayon, parang nadagdagan si hair. Massage-massage lang siya ng ganito. Kumikintab na yung buhok. Ito, oh. Tapos, mamayang hapon, ko na ito paliguan para maka-absorb talaga yung oil. Eh, namasa-masahe ko lang siya. Kasi, nakakatulong din ito sa ano, pag may dandruff. Tapos, nakakatulong din na ito, no, ano, yung pag-grow ng hair. May ano din siya, may, kaya lang naputi na siya. Pero, believe me guys, nakakatulong siya sa buhok, lalo na sa mga dry hair. Nakakatulong siya. Tapos na akong maglagay guys. Talian ko lang muna siya. I-ganon ko siya para hindi siya mag-ano sa buhok ko. Liaw, damit. I-ganon ko siya hanggang mamayang hapon. Pero kung mayroon tayong panlagay sa buhok na maibalot siya, mas maganda siya. Ibalot mo na lang. Kaya lang, wala akong pambalot sa buhok, kaya itong ginagawa ko, i-clip ko lang siya. At antayin ko muna hanggang sa mamayang hapon, paliguan ko siya. At ito pala yung gamit kong shampoo after kong mag-apply sa castor oil. Ito siya. Pero pag, pwede naman siyang ano, kahit anong shampoo gamitin nyo. Pero yung sa akin nga lang kasi available siya, kaya bumili ako nito. Para lang after kong maggamit, ito yung gamit ko. Pero kung hindi ako gumagamit ng castor oil, ibang shampoo yung gagamitin ko. Nasa sa inyo na rin guys kung anong shampoo yung gamitin nyo. Ito na guys yung result kahapon na ginawa ko yung castor oil. Ang ganda talaga ng result guys. Ito pag nag-shower kayo, halimbawa gumamit kayo ng castor oil, pag shower nyo, gamit lang kayo yung lukewarm water para matanggal yung yung sa oil na ginamit nyo. Tapos, mas maganda rin guys pag pagkatapos siya banlawan, shampoo, pwede rin kayong gumamit ng conditioner 5 to 6 minutes bago siya banlawan ulit. Pagkatapos ng maglagay ng conditioner ng 5 to 6 minutes bago siya iwas ulit ng malamig na tubig. Yun ang ginawa ko guys. Tingnan niyo, makintab siya. Tapos, yung kulay na itim talaga. Shiny, smooth. Hindi siya dry. Ina-apply ko siya twice a week. Kasi hindi siya mahal. Hindi ako gumamit ng dryer sa buhok ko. Hindi naman ako nagmamadali. Pero, pag nagmamadali kasi ako, maligo tapos nagmamadaling umalis, kailangan kong gumamit ng hair dry. Pero pag andito lang ako sa bahay, kaya hindi ako nagmamadali, hindi ko kailangan ang hair dry. Pinapatuyo ko lang siya ng normal. Ito yung result niya. Curly lang siya kasi yung buhok ko talaga natural siya na curler parang maalon talaga yung buhok ko. Kaya, ganito siya yung niya. Sana guys, nagustuhan nyo ang video nito. Huwag nyo kalimutang mag-like, subscribe, at hit yung notification bell para din ma-update ko po kayo sa mga videos ko or sa mga previous na videos. Maraming salamat po sa panonood.